Ayon sa science, ang mundo daw ay bilog at binubuo ng parteng crust, mantle, inner core, at outer core. Ngunit ano nga ba ang nakikita sa gitnang bahagi ng mundo? Si Trevor Anderson ay isang scientist at teacher ang kanyang kapatid na si Max, ay isa ring sayantipiko na nawala sampung taon na ang nakalipas. Pansamantalang iniwan si Sean kay Trevor ng asawa ng kapatid niya. Napansin ni Sean na may apat na sensor na naguulat ng aktibidad sa screen ng computer. Pumunta sila ng Iceland upang hanapin ang pang-apat na sensor na biglang naging aktibo. Sa Iceland, ay nakilala nila si Hannah. Ikwento niya ang tungkol sa kanyang ama na tagahanga ni Jules Verne dahil ang mga aklat nito ay makatotohanan at hindi fiction. Pagdating nila sa lugar ay biglang sumama ang panahon. Ang isang kidlat na bagyo ay nagdudulot ng maraming strike malapit sa kanila. Tumatakbo sila para sumilong sila sa isang kalapit na kweba. Gumuho ang mga bato at natabunan ang bunganga ng kweba. Kailangan nilang humanap ng daan palabas. Nalaman nila na nasa abandonadong minahan sila. Sumakay sila sa mga mining cars, na halos mahulog sila, dahil dead end ang mga riles, ngunit nakatalon sila sa tamang oras bago sila bumagsak sa dulo ng mga riles. Natuklasan nila ang isang lugar na isang volcanic tube, na puno ng mga mamahaling bato tulad ng rubies, emeralds at diamante na kasing laki ng mga golf ball. Kinokolekta ni Sean ang ilan sa mga diamante hindi nila napapansin na nakatayo sila sa marupok at manipis na sahig. Nahulog ang isang diamante na nakolekta niya. Dahilan upang bumigay ang sahig na tinatapakan nila. Nahulog sila sa halos walang katapusang lalim na bangin, at may mga tubig na dumampi sa kanila, bago tuluyang mahulog sa isang lawa. Habang nagpapahinga, ay napansin nila ang kakaibang grupo ng mga ibon na nagliliwanag ang kulay. Sinundan nila ang pinuntahan ng mga ito, at bumungad sa kanila ang makapigil-hiningang ganda ng tanawin na hindi mo aakalain na meron ito sa ilalim ng lupa. Sa paglalakad nila ay may nakita silang malaking puno. Pinasok nila ang ilalim nito at nakita nila ang ilan sa mga gamit na halatang ginawang tirahan ng taong unang nakarating sa lugar. Sa paligid ay nakita ni Hana ang kalansay ni Max at tinawag si Trevor. Binigyan nila ng maayos na libing ang puntod ni Max nalaman nila na tumataas ang init sa lugar dahil sa bulkan, kailangan nilang umalis sa lugar na iyon. Nagtayo sila ng pansamantalang balsa, nilagyan ito ng parang saranggola na layag at tumulak sa lawa. Sa gitna ng lawa, inatake sila ng mga lumilipad na nangangagat na isda, at mga higanteng ahas tubig na tumatalon at kumakain ng isda. Lumakas ang hangin, at sinubukan pigilan ni Sean ang saranggola ngunit tinangay siya ng hangin at nahiwalay siya kila Trevor at Hana. Nagising si Sean sa isang pampang at sinusuri ang paligid. Nakipagkaibigan si Sean sa isang kumikinang na luminescent na ibon na nagturo sa kanya sa tamang direksyon patungo sa pagtakas. Sina Trevor at Hana ay iniligtas ang isa't isa mula sa kamatayan ng higit sa isang beses. Nagiging dahilan ito para mahulog ang loob nila sa isa't isa. Sinabihan ni Trevor si Hana na pumunta sa ilog, habang siya ay bumalik upang hanapin si Sean. Tumawid si Sean sa mga lumulutang na bato. Pagkatapos ay inatake siya ng isang higanteng dinosaur. Nakatakas si Sean sa dinosaur at muling nagkita sila ni Trevor. Aalis na sila para tumakas ngunit hinabol pa rin sila ng dinosaur, nagpahabol si Trevor sa isang manipis na sahig bumigay ang sahig na tinatapakan nila dahil sa bigat ng dinosaur, nahulog ito, pati si Trevor. Mabuti na lang at nakahawak siya sa mga bato at nakaligtas siya. Nakita sila ni Hana na nakasakay sa kalahati ng napakalaking bungo ng isang dinosaur na ginawa niyang bangka. Nakarating sila sa geyser tube, ngunit ang tubig ay sumabog na sa ibabaw. Maghihintay sila ng mahabang oras upang muling magbuga ng tubig ang geyser napansin ni Trevor na ang pader ng geyser ay puro magnesium. Sinindihan ni Trevor ang mga dingding na puno ng magnesium. Nasunog ito at gumuho ang mga pader at pumasok ang mas maraming tubig sa geyser tube. Mabilis na pinainit ng lava ang tubig at ibinuga ng geyser pa taas. Ang bungo ng dinosaur na kinalalagyan nila ay dinala pa taas sa napakabilis ng maraming milya. Lumabas sila sa tuktok ng Mount Vesuvius sa Italia. Dumausdos sila pababa sa gilid ng bundok at sinisira ang bahagi ng ubasan ng alak. Kumuha si Sean ng malaking brilyante sa kanyang napsak para bayaran ang lalaki para sa mga pinsala. Nakolekta ni Sean ang isang malaking bag na puno ng mamahaling bato na nagkakahalaga ng malaking halaga. Nagiimpake na si Sean para umuwi at lumabas ang luminescent bird sa kanyang backpack na sinasabi niyang alaga niya. Tinatawag niya ito, ngunit lumipad ito na tinatamasa ang bagong natagpuang kalayaan sa ibabaw. At dito natatapos ang kwento. Sana ay nagustuhan nyo. Comment down below po kung anong masasabi nyo. Paki-like at subscribe naman po at share na rin. Maraming salamat po.